katarungan pa ba dito, Father? Sila ang nagdala ng kadiliman sa mundong dati puno ng liwanag. Kung saan ako umabot para hanapin yung kapatawaran. Bumalik lang ako sa nagsimula lahat. Pakinggan mo ang mga bagay na hindi mo nakikita. Sa iyong sarili, sa iyong kaluluwa, sa mga bulong. At yun lahat ay walang hanggan at hindi mawawala. Halos lahat ay nagtatanong doon sa